Okay. Sungkol siya ay. Okay. Agay. Kasakit. Patay na. Galit na siya. Ay. Sakit. Okay, ito. Magat na siya. Okay, fuck. Galit na siya. Patay na. Delikado na to. Seryoso na to. Hindi na. Hindi na maglaro. Shh. Wala na. Maingay ka. Tulog naman. Tulog na oh. Tulog na oh. Huwag kang maingay. Shh. Kung alam mo ba ilang buhay ano? Opo. Ito lagi dito sa lamisa. Yung ingay. Patay ka ang hanger na po. Baba kita, be. Yan, unan ko yan.